Okay, until next chapter, adventure, Palihon Island. Mag-isa lang tayo, pero solve. Subscribe. More. The fishing vessels at Mapno Port, Palapag, Northern Samar. This is Waray TV. Please subscribe. Sumampit na tayo sa Coral Reef. Okay. Nauna pa sa ako. Yan. O yan, nakarating na tayo mula dun sa Palihon Island hanggang dito sa Mapno. Yan ha, guys, kita pa subscribe Waray TV. Till next time, thank you.